Hello! Early pa ako subong nakabalik sa Iloilo. It's still 6 o'clock. And they're expecting me nga magabot pa diri by 8:30. Kaya usually puli ko 9 PM na ako nag-abot di. Dali siya, tas subong kanday nanay. Surprised na sila. Nataon-ta ka nila reaction nga. Ari na ako. Let's do this. Yeah. Sakay ta sa... Ay, ito lang isari. Ako na. Sakay ta sa jeep. Ari ko di subong sa office ni nanay. Hello! Hello! Nanay! Nakayari na di! Nagapot ka! Makakanta na yung sila ya. Buti pa, sunod na lang kami. Gano'n na yan, baby. That's what we call Hi, reunion. I'm here, and it's kindergarten. I'm my book. Hi, my book. Here in my bag. And my bag. Where's My your bag? be here. Where's your bag? There's Manang Eunice. And the bag is my The teacher of Muniz. Yeah. teacher in ballet. Oh, in ballet. And you good me and correct you. And Manang May. And this is a Ruby Rosa Bolivarana. Say What? Ruby Rosa and the Rojas and Isa work here in the Rojas and you stay here and you sing. Yes. Bye! This is my Evening! this is my mother. This is nice. And this is my teacher, Nanay. And that is Rose smiling. And the Mama Sally is here. And go to CR. Bye! Goodbye, everyone. Close na. Yes, good evening, everyone. Nag-change costume kita kay instant ma-document ako sang talk sa magulang ko. Kay may concert sukong ang Four of Spades diri sa Rose Memorial Hall. Ara ako sa babaw, kita nyo ang stage. We are still waiting nga makasulod tanan-tanan nga mga audience. And there you can see my sister sa dalong naga-prepare. And yeah, sige. Update na kamo later. Jason's in the house. Yes, nagahulat kami nga magwa ang Four of Spades. Arap ako mga upo doon na. Hi! Yeah, we're waiting. At syempre si Manong. Upod ko subong si Manong. Well, kamusta Manong maging isang bouncer? How is the experience? Good day. Budlay nga, budlay sa pagiging bouncer. Sige, antes ka magkaon, kinanglan mauna sila kaon. Ito nga rin na sila. Oo, no. Kung din sila kakaon, dito ka manggakaon. Yes, no, daw artista man ang dating, you know. So, sige nung mahulat kita kay daw lapit na sila guro magwa. Thank you! Aha, abi mo, si Manong Will lang. Ari ako upod subong si Novi. Anong na favorite mo nga song sa Four of Spades? Actually, nagkad ko kay Mangod, kay fan. So, Yun si Mangod. siya. Nicole! Bati ko kagina kay Manong. Halin ka pa kang pilak adlaw nga nagasunod-sunod sa Four of Spades. Ano yung mga favorite song? Not Sa my Four of- energy. Bi pa sample, bi kung pwede. Na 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 na
Alright! Yay! Excited ka na, lapit na sila magwa. Dapat. Aran! Nice meeting you. Bye, Butel! I love you guys! I love you too! Hello, cutie pie. Ay, hindi ko ma-explain nga nag-start ko sa vlog pero mas nami ang experience kang una nga hindi pa ni uso ang magkuha video kay ang imo mas ma-concentrate ka nga magkalantaw sa artist, maka-shake hands sila, maka-autograph sa ila, no? Hindi nga nagakapot lang kita sa aton nga mga cellphone. Man, feeling ko na speechless ako. Naglabay sila sa tubang ko. Ay, ma'am. Naglabay sila sa akong tubang. Akong tani lang, no? Tani lang, git. Kung wala lang ako kakapot sa akong phone, feeling ko, ay, pwede ka pa autograph. Diba? Mga muna, gidaya. And I miss those days. Galing sa mga millennial era videos na gidaya nagakapot sa aton nga mga memories sa mga events. Bye-bye! Bye-bye! Bye, ma'am! Thank you, ma'am! Ayun na si Sisterette. There! Mamungadaan. Gulpila na siya matingala nga nag-disappear na ko. Bala na nila ni nanay. Ngara na ko na sa backstage. Thank you for Passion eh! Yes, thank you Passion 8 for bringing 4 of spades here in Iloilo. Pasigaan ta si ay kanugon ka gina wala ako sa suga sa dason guro lay madala ako sa suga. Support Global Ship. Actively listening to live music helps patients recover from pain and many different diseases. Nurture notes. Will be out by December. Thank you very much for watching.